So, base sa akong gigon ganina, murag interesting siya kung mag-vlog ko gamit ang kanang GoPro. So, karon na ako sa ngit-ngit kanina ako sa garahe karon. Then, nakunaw na ako magbutang kong light mo ni siya effect. So, worst case scenario kung naglako-lako everywhere niya kanang gabi na, mo niya akong kuha. Oh, di ba? Pero kung atugay ko nagnindot nga lights, akong i-set up sa kadali. What lang? Mo ni siyang hayag. Ito si tapag lights na lang natuon sa effect. Di ako nindot gani. Solid din nga camera. I'm just here to prove na kanang maski magamit ka kanang set up gani simple nga gamit like this is simple nga GoPro, but kung magamit ka GoPro gamit kag microphone, ako niyang ipakita sa inyong setup. Kasi kung kikap sa akong microphone magsige siya tingog, pero yeah, pwede na ko siya gamitan ng ani. But for now, kana na siya the smallest possible na body sa kuan. Pakit unta mo sa camera. Mo na siyang camera. So, na-light sa kilid, pwede na nimo i-off ni. So, muna siya ang setup. Ngit, hayag. So, mangita ka gindot nga kanang lighting. But mag-setup ko murag pina-studio lighting karon. Ato tanaw na gud sa effect. Excited ko magbuhat na ni. Maski bati quality. Yeah, para try na ko minimal. Let's do it. Okay, so basically muna akong setup sa garahe na ako'y light na rin sa tubangan. And pwede na siya na ako'y LED para separation sa colors with everything. But murag okay na siya, murag daog, murag sulit. Atong i-try manual focus. Muna akong setup na ako'y suga diha. Na ako'y LED dito sa bus. Sigugunit sa microphone. Dapat inagunita ang microphone. So muna siya ang effect. So mag-story ako. Pwede lang mag-vlog ani. Kung gusto ko light yun. Pagod kanina ko. Mas nindot But nindot ba? Harsh din siya light, but okay kayo. Nahalang kayo murag separation sa lighting nung sa likod, like color. So daog na siya. So mag-storya kami sa gasa. Pati sa computer ba dito na gusto ko diri sa screen niya. Okay siya tanawon. Later. Let's try turn it on again. So nindot kay hayag kayo. Naning gawas niya kung pangon. Medyo soft na lighting. Nindot siya pang camera na lighting. Ako sa set manual focus. Try again. So kani siya manual focus ni siya nga kanang settings 1/50 shutter, but it looks good. And it's not overly bright. And basig nindot sa din siya ISO, but this is a good thing. This is nice. I might use this. Ano mo in English website ni. So basig try na to inani lang itong settings. So try na ko inani akong settings. Magdaog naman nga settings siya. Mag-lighting ko kuan. Ani itong paubsan. Paitira. Akong pagod sa kastubangan. Dark siya kung na. Pero pwede mo pahiyagan suga. So medyo di kay siya soft na light, pero for a GoPro thing, should be fine. So mag-story na Koreana. Ako sa garahe karon. So okay siya nga lighting. But nindot tong gamay ting nga light. Although nindot kung mag-lighting ka, nindot dako imong light source para soft. But kung mag-GoPro ka, kung gamay nga lighting, pwede natin ito eh. Let's try with the light again. Lami kayo. Kani siya ka setting ko ani siya kanang pahinay na ko sa. Kani siya ka setting kay 1/50 yang ISO 400. So 400 ISO di kani siya grabe, medyo noisy ni siya gamay but di kay siya grabe. But muna akong audio, I don't know if it's gonna be good. If it's gonna be good audio, tangtangon ako sa yung microphone. So muna siya ang audio kung normal na siya, wala siya microphone nakakabit. So taon tog okay ba? Medyo mula nga siya kayo magkikap-ikap ka sa group mo ana ka mo tingog ang microphone. Pero kung inani mo setup. Okay na maski bright na likod, nakaisuga diyan mo lang pahiyagan. Kita na ka. So storya lang ka na. Wala nindot ni siya, exciting siya da.
ito rin soyan. Ya kung lahutay gani lahutay. So basic setup na to karon is osmo action. Nakoy light, kaning light pwede na siya wala. Kay kapoy mabitbit. Normal light atong gamiton mga inana. Kaning may light akong ginagamit. Small siya, but extra magud siya weight, so might as well try na to wala tay lighting yun, or maski phone lang, maski tayo na to phone lighting. Nakay phone, hindi ka ganahan magamit sa mong phone para sa lighting. Hindi ka ganahan sa mong phone para mag video, so gamitan mo yung phone. Basta talaga may good nga light, source of light. Light good siya niya, light color ang light sa phone, medyo warm. Hindi siya bright white good. Auto white balance man nun siya, pero kung pagmunta ni effect sobra siya bati. Orange nga light mariana. Awa kanang green yung lighting. So di siya nindot, pero kung magalisod ka, okay na sad siya. Balik na to sa light kani. Hindot na kini siyang kuan good aperture. Solid kay nga lighting Kasi usab sa computer karon to taon. But yeah, muna akong setup kani siya diretso ni siya sa GoPro ang audio ani. Kanira akong ginagamit ng microphone. So ang katong adapter sa microphone ng tawag na to. So Osmo Pocket, adapter sa microphone, Sinova. Tawag Sinova, paghuman kanina yon sa harmonic nga microphone. Ako ibalik og plug basig manindot bang audio. So muna ni siya ang microphone. Ang problema na ko ani is ang microphone naka-point up para okay tingin na siya. Pwede mo na siya ma-point somewhere, ma-point siya nimo. Kubitan nimo katong rug adapter, but nam koy umabot nga adapter. So pwede pud nako gamitan ani. Try na tong audio ani, tong effect. Dahil lang. Wala ko stop ani. So running in jump cut. So muna siya ang Rode Video Macro nga microphone. And yeah, jump cut na to ang mga clips kay kapoy usab-usab. Pero quick clip na ni siya for today. Kay murag na excited ko gamay. Let's try this out. This is the setup. Awesome. So paiter siya, gamay siyang setup. Yan na si screen, kita ko sa gulingon. Sige, nung tanong ko rin skilled, ba't nga rin ko katanaw. Sige, mura na siya bay. Quick lang, sugod ogma. Ayos. So karon bay bibalik ko nga silong kay gi-check na ako sa computer ang files. So ganina ISO 400. Okay na siya, murag medyo dark lang. So gina-try na sad nako karon kani siya ISO 800. So ang nakaproblema is yung increments ISO ani nga unit is around 100, 200, 400, 800. So mag-multiply man tingay 2. I don't know, mo may dali na akong settings. Ang settings nako karon kay 4K 25 frames per second. Nya ang akong shutter speed is 1 over 50, which is slow. Nya kanang akong kuan ng akong ISO mo lagi to 800 karon siya. Nindot siya kung daylight kawas ISO 100 dan siya, then magbutang kag kanang ND filter nga bilang tutuyok ko ni butang nimo sa kanang screen. So nindot siya nya. Ang problema nako naka-hear ko sa microphone, nindot ang Rode mic pero dako lang siya. Then gitry na ko ang kaning gamay katong sa harmonic. Ang harmonic nag-point up ana siya porma. So karon akong ibutang ang laing L para mag-phase siya nako. So karon ang microphone naka-phase nako. Amot kag dindot pa siya kuha, dindot pa siya audio. Kundi magkamit na lang katong lav mic, but mali siya pang outdoor. Daghan mo connections ang lav mic good, so murag ambot okay ba siya tanahon, pero pwede mo siya i-conceal sa suit sinina kung naka sa malls naglakaw-lakaw, pwede sad siya, murag doable sad siya. Wala siya noise kay kani siya ang microphone nakakabit sa camera. Kani naguditanan ni siya, tingog kani, so magtingog-tingog siya. So kung katong wireless ko ibutang nako nga ri, murag less siya tingog, nindot og effect da. Interesting. Pero kani mo ni siyang effect kung kani siya nga camera.
so far nakakita ko nindot og settings kung imong manual settings ang camera dili sige lang ko ingoy na ang focus manual focus di focus manual settings sa camera kung sabot adto. So karon naga-edit pa ko karon nya kanang ibalik ko sa iPad og sa ko check sa ko ngari ato i-compare kanang muni siyang kuha ani then muni siyang kuha try na ko RX 100 mahal ni siya but atong i-try butang niya gamitan ako itong ceramic na microphone gyapon. Let's check it out. Itong i-kuha ng difference. So muna siya katong ang kuan RX 100 medyo dako siya nga camera then di lang ka siya wide so musay nakakuha na ko ning GoPro kay amin kaning osmo pocket muna akong setup kay gana nimo wide siya dito so kung kani siya mo di problema mo di ko ganan ani niya kay kanang dili ka siya wide so may settings na ko ani so manual siya manual dili auto ISO nya manual settings so muna siyang kuha niya camera. Let's see. Nya kani HLG. Trying to lang profile. Kani siya mo ni siyang forgiving gamay nga setting ani camera, Cine 2. So kani siya ang Sony RX 100. Kani to ning camera is na kay zoom, nya mga picture ka, nya 4K nya. Proper camera gid siya, medyo siya mahal. Medyo gamay sad siya. Okay ra sad siya. Pero mo lagi ang di ko ganahan ani niya kay dili kay siya wide. So katong kaning Osmo Pocket, medyo wide good siya itong makita be so muna makita nimo sa screen kung kana ako makita nimo so muna makita nimo sa screen medyo wide so kung itong so kung kani siya muna makita nimo so nalala ko wide na siya diretso kaya sa pareho ram day. So wide masud ang auto. Masud ang auto niya. Ano do? But tanaw na to, compare na to. So, balik ta sa kuan taas niya mag-edit. So yeah, kani feeling nako wide gid siya, but murag wide giting siya kay action cam. But nya kato siya kay dili kay siya wide kay 24 millimeters niya kanang ana niya ang audio na tumantay na ni kung okay ba ang audio di man gud na ko ma-adjust ang audio nga ring pwede cam so we'll see how this goes ang noise kay murag noisy gid siya pero kung imo manual settings makakuha ra ka garang ISO 800 mo dito siya ISO 3200 so murag mo noisy gid siya ako lang kaning ubos to 1600 yung ISO para dili kay siya kubot tanaw lang tala sige sige din na ko to. Yeah, ayon ko nga kaning nga video for tomorrow. So, technically karon guys sa Australia alas 12 na. So, the next day na siya. Ingo po ngayon na mapahuway ko. Karon na naka-update ako video. But yeah, so ako ni-upload karon. We'll start in the morning for more videos. See ya. Bye.